Ruble, gawin nating lahat ang ating makakaya upang maipanalo ang digmaang ito para sa sangkatauhan at para sa mga mahal natin sa buhay. Ikinararangal kong makipaglaban kasama ka. Wika ni Nong Jem kay Ruble. Masaya ako, Nong Jem, na ikaw ang naging maestro ko. Sana sa susunod nating buhay, magsama ulit tayo. Sagot naman dito ni Nong Jem. Animoy ang pag-uusap ng magmaestro noong mga oras na yon ay ang pamamaalam na ng bawat isa. Di kasi nila maipagkakailang maaari nilang ikamatay ang digmaang kanilang kinahaharap. Habang papalapit ng papalapit ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, ay siya namang paghanda ng mga natitirang mandirigma. Lahat ng sandata nilang hawak ay nagliliyab na dahil sa ibinuhos na ng mga ito ang kanilang buong kapangyarihan. Lumipas ang ilang minuto at tuluyan na ngang nag-umpisa ang huling sagupaan ng dalawang panig. Animoy sa bawat pagtakbo ng mga maranhig patungo sa kinaroroonan nila Ruble ay siya namang pagdilim ng paligid. Ang ibinabato ng datong merong malalaking kamay ay hindi na ordinaryong bato, bagkus isang batong nagbabaga. Matagumpay naman itong nasasangga ng mga mandirigma, gamit-gamit ang kanilang nilikhang panangga. Ang mga aswang naman at mga insektong nilikha ng mambabarang ay halos matabunan na ang kalangitan dahil sa sobrang dami ng mga ito. Habang nakikipaglaban ang mga mandirigma, ay nag-uusal si Ruble ng orasyong pangpuksa sa pangkalahatang likha. Hindi basta-bastang gawain ang usal na yon sa kadahilanang nangangailangan ito ng mga bagay na sumisimbolo sa mga nilalang na nais mong ibalik sa impyerno. Kagaya ng aswang, kailangan mo ang balat ng pakpak nito upang mapatay mo ang lahat ng aswang na naroroon sa pamamagitan ng ritual. Sa mga maranhig naman, ay kailangan mo ang kalamnan nitong naagnas. Sa gawin-gawin ay kailangan mong kunin ang talim ng sibat nito. At sa mga dyablo ng lupang nakikisali, ay kailangan mong kumuha ng pinakainiingatan nilang bato sa kanilang likuran. Ang mga asong malademonyo na din ang itsura, ay kailangan mong kunin ang mga buhok nito. Iilan pa lamang yan sa dapat kunin nila Ruble upang magapi ang kalaban. Nang malaman ni Nong Jem ang nais ng kanyang disipulo, ay walang pagdadalawang isip itong tumulong kay Ruble. Lahat ng alam niyang bakod at puder ay kanyang ikinarga upang magkaroon siya ng proteksyon sa kanyang sarili. Matapos makapag-usal ni Nong Jem ng kanyang proteksyon, ay doon na siya nag-umpisang magpakain ng dasal para sa kanyang mutyang baon. Napakabilis mag-usal ni Nong Jem na halos hindi na mahabol ni Ruble ang mga salitang binibitawan nito. Habang patuloy si Ruble sa kanyang ginagawa, ay ang pakikipaglaban naman ng mga mandirigmang kanyang tinawag. Matapos niyang maisagawa ang kanyang ritual, ay nagpatulo ulit si Ruble ng kanyang dugo sa mutyang ibinigay ni Ragot upang makagawa siya ng isang maliit na balong likidong apoy ang laman. Matapos ang paghahanda, ay sumugod na din si Ruble sa labanan upang tulungan ang kanyang mga kasangga. Napaka-importante sa digmaang yon ang maiwasan ang pagkamatay ng mga tinawag ni Ruble dahil sa labis niya itong ikinahihina. Kumbaga, ang buhay ng mga mandirigmang yon ay konektado sa buhay ni Ruble.
Kapag ang mga mandirigma ay namatay, ay tiyak din ang kamatayan ni Roble. Habang patuloy ang nangyayaring digmaan, ay siya rin namang pagsali ng mga datu at iba pang nilalang. Maging ang demonyo mismo na siyang Panginoon ng mga maranhig ay sumulong na din upang patayin ang lahat ng mga mandirigma na pumoprotekta kay Roble. Ang espiritu naman ng kalis ay patuloy sa pagpuksa ng mga nilalang na kanilang kalaban. Halos lagas na ang lahat ng mga maranhig na naroon dahil sa abilidad na taglay ng espiritong humigop ng kaluluwa. Nang mapansin ito ng demonyo, pinatigil niya ang pagsugod ng mga maranhig dahil sa dami na ng mga namatay dito. Lumipas din ang ilang minutong nagkaroon ng katahimikan sa pugad ng mga maranhig. Ayon kay Roblena, ang mga natitirang nilalang na lamang noong mga oras na yon ay ang demonyo at ang mga datu nito. Kaya na ding bilangin ang mga maranhig na nakaligtas sa kanilang pag-atake. Ang mga aswang naman ay halos malipol na ng tuluyan dahil sa lakas ng mga mandirigmang tinawag ni Roble. Ang hindi lamang nalalagas na grupo ay ang grupo ng mga mambabarang. Nasa malayo kasi yon at tanging isinusugod ng mga ito ay ang mga pesteng kanilang inutusan. Napakasayang laban, Roble. Mahusay! Napakahusay! Masaya ako para sa mga kasama mo dahil nakaabot sila ng ganitong oras sa aming pugad. Ngayon na mag-uumpisa ang totoong laban, Roble. Kaya sabihin mo sa mga mandirigmang kasama mo na oras na nila upang bumalik sa amang aking tinalikuran. Wika ng demonyo. Habang nagsasalita ang demonyong naging kasangga ni Roble, ay tumutulo ang nagliliyab na laway nito. Ang mga datong naroon sa unahan ng demonyo ay hindi gumagalaw at animoy naghihintay lang ito sa magiging hudyat ng digmaan. Tingnan mo itong mga dato, Roble. Hindi mo na masisipat ang paggalaw nila nang hindi ko ipinag-uutos. Senyales yan ng maranhig na ilalabas na nila ang totoo nilang kapangyarihan. Dagdag pa ng demonyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-ihip nito sa hangin na patungo sa mga datu. Nang dumampi ang hanging inihipan ng demonyo sa datu, doon na ito nagkaroon ng abnormal na paggalaw. Bigla itong nagsilapit sa bawat isa at tila ba isinisiksik nila ang kanilang sarili sa katawan ng bawat isa sa kanila. Dahil sa haba ng kuko ng ama ni Amon, ay bumao na ito sa isa pang datong kasama nito. Habang patuloy nilang ginagawa ang bagay na yon, ay gumawa naman ng hakbang ang mga mandirigma upang pigilin ang planong nais nilang isagawa. Pagsugod ng mga mandirigma sa kinaroroonan nito, ay agad din namang tumalon ang demonyo sa harapan ng mga datu. Ang mga ordinaryong maranhig naman ay sumugod na rin upang tulungan ang kanilang Panginoon. Paglapit ng 5 mandirigma, ay agad din itong sinalag ng demonyo. Matapos yan ay sumugod din ang mga aswang na nasa kalangitan. Ang planong nais isagawa sana ni Roble ay nabulilyaso dahil sa pangamba ukol sa maaaring maging resulta ng ginawa ng mga datu. Habang nagpupumilit sila Robleng sirain ang kung anumang ritual ang ginagawa ng mga datu ng mga maranhig, ay siya namang pagharang sa kanila ng demonyo.
Lahat ng mandirigmang nagpupumilit kitilan ang dyablo ay nalulusaw ang mga nilikha nitong mga sandata. Kahit ilang beses lusawin ng demonyo ang sandata ng mga mandirigma, ay naibabalik naman nila ito ng walang kahirap-hirap. Pagsugod ng isang mandirigmang merong hawak na tanikala, ay matagumpay nitong napuluputan ang demonyo. Halos mabuwal ang demonyong yon dahil sa pagpulupot ng tanikalang hawak nito sa kanyang mga paa. Nang papasugod na ang mandirigmang merong hawak na sibat, ay siya namang pagsalag ng isang gawin-gawin dito. Kasabay ng pagsalag ng gawin-gawin ay ang pagsugod naman ng isang salagubang singlaki ng aso. Paglipad nito sa kinaroroonan ng mga mandirigma, ay agad din naman itong nagpakawala ng mga likidong kayang tumunaw ng balat ng tao. Agad naman itong nasalag ng mga mandirigma dahil sa paggawa nito ng mga espiritual na panangga. Dahil sa mga nasipat ni Nong Jem noong mga oras na yon, ay gumawa siya ng napakadelikadong desisyon na unang beses niyang gagawin sa kanyang buhay. Ang naisip ni Nong Jem ay ang harapin ang demonyo at kitilan ito ng buhay sa pagkakataong makahanap siya ng tiyempo. Gamit-gamit ang espiritual na sibat ni Atardar, ay tumungo si Nong Jem sa pinaglalabanan ng demonyo at mandirigma. Kahit anong pagtilapon ng mga mandirigma sa bawat pagsugod nito, ay siya rin namang agarang pagtayo nila upang sumugod ulit. Dahil sa bilis ng pagtakbo ni Nong Jem, ay hindi siya gaanong napansin ng demonyo. Nang matagumpay nitong marating ang likurang parte ng demonyo, ay agad naman itong tumalon upang itarak sa likod nito ang sibat ni Atardar. Paglapit na paglapit dito ni Nong Jem, ay laking gulat na lamang niya nang umiikot ang ulo ng demonyo. Pagtingin nito sa kanya, bigla itong ngumisi at kasabay nito ang muling pagkakadakip ni Nong Jem. Nagsisisigaw na noong mga oras na yon si Nong Jem dahil sa higpit ng pagkakahawak sa kanya ng dyablo. Nang marinig ito ni Roble ay biglang nabaling dito ang kanyang wisyo at walang pag-aatubiling sumugod ito sa demonyo. Huwag mong gagalawin ang maestro ko! Sigaw ni Roble habang tumatakbo. Dahil sa pagsigaw ni Roble, ay bigla namang tumingin sa kanya ang demonyo at nagwika ng, Huwag kang mag-alala, Roble. Hindi ko papatayin ang iyong maestro. Bagkus ay pahihirapan ko lamang ito sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Kasabay ng pagwika ng demonyo, ay ang paglapat ng mga kuko nito sa dalawang mata ni Nong Jem. Agad din naman itong bumaon sa mga mata ni Nong Jem na siyang agaran nitong ikinabulag. Kinuha din ng demonyo ang kalahati ng buhay ng maestro ni Roble at agad din namang itinapon sa malayo ang walang malay nitong katawan. Ngayon, Roble, mararanasan na ng maestro mo ang tunay na kadiliman ng mundo! Wika ng demonyo habang umiilag sa mga demonyong naroon. Ang ibang mga nilalang naman ay nakabantay lamang sa ginagawa ng mga dato. Dahil sa galit ni Roble, ay hindi na niya pinansin ang mga dato dahil sa nais niyang kitila ng buhay ang mga demonyo bago pa magawa ng mga dato ang kanilang plano. Patuloy silang nakikipaglaban sa demonyo ng buong lakas at wala nang iniintinding ibang nilalang. Ang nasa isip ni Roble noong mga oras na yon ay tagumpay nila sa oras na mapaslang nila
ang demonyong nangangalaga sa buong Maranhig. Kahit ilang beses mang tumilapon si Roble at ang kanyang mga kasangga, ay patuloy pa rin ito sa pagbangon at pakikidigma. Hanggang sa dumating ang puntong tumagos ang kuko ng demonyo sa isang mandirigmang merong sandatang sibat. Di na nakasigaw ang mandirigmang yon dahil sa laki ng kanyang sugat sa katawan. Pagtanggal ng dyablo sa ginintoang katawan nito, ay siya namang pagbaha ng gintong dugo ng mandirigma. Kasabay ng pagkuha ng Panginoon sa mandirigmang yon, ay siya namang pagsuka ng dugo ni Roble. Tss! Ilang beses ko nang nasilayan ng usal ng pagtawag sa mga mandirigmang anghel. Oh, Roble! Isa yan sa pinakamalakas na usal na nakita ko, pero kagaya ng iba, nanghihingi yan ng matinding kabayaran. At yon ay ang pagkuha ng buhay mo sa oras na malipol ang lahat ng mga ito. Huwag mo nang paabutin sa puntong isa-isahin ko ang mga mandirigmang kasangga mo. Sa oras na malipol ko ang lahat ng yan, Roble, ay hindi ka magkakaroon ng tsansang masilayan ang langit o impyerno man. Ang tanging masisilayan mo lamang kapag ikaw ay namatay, yun ang kawalan. Wika ng demonyo kay Roble habang dinidilaan nito ang gintong dugo ng mandirigma. Kahit anong pagsasalita ng demonyong kalaban ni Roble, ay hindi niya ito nagawang pansinin sa kadahilanang iniinda niya ang kanyang pagsusuka ng dugo noong mga oras na yon. Roble, kaya mo pa ba? Pasensya ka na at wala kaming maibibigay na tulong sa'yo. Kung sana, narito ka sa mundo namin, matutulungan ka namin ng buong puso. Pasensya ka na, Roble, dahil merong batas ang sumasaklaw sa aming kapangyarihan. Kung kaya't kahit gawin namin ang lahat upang tulungan ka, ay hindi maaari. Wika ni Mina sa isipan ni Roble. Wala namang problema, Mina. Kaya namin to. Lalaban kami hanggang sa huling sandali ng aming mga buhay. Sagot ni Roble na nanghihina na. Habang sila ay nag-uusap ni Mina, ay biglang nasipat ni Roble ang pag-iibang anyo ng mga datu ng Maranhig. Animoy nagiging isang nilalang ito na magdudulot sa kanila ng panganib. Naisa na itong pigilan ni Roble, pero hindi yun maaari sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na kapag iniwan niya ang mga mandirigma, ay maaari itong malipol ng demonyo. Lumipas ang ilang minuto at agad din namang nabaling ang wisyo ni Roble sa kanyang maestro. Pagtingin ni Roble kay Nong Jem, ay nakita niya itong nakasabit sa isang mataas na patay na puno na wala ng malay. Kahit laylay na ang katawan ni Nong Jem sa puno, ay hindi pa rin yon nalalaglag at patuloy pa rin ang pag-agos ng dugo nito na nanggagaling sa kanyang mga mata. Nong Jem, kapit lang. Maililigtas din kita, Nong Jem. Mangiyak-ngiyak na wika ni Roble. Nang tuluyan ang makabalik ang dating lakas ni Roble, ay agad niya namang hinawakan ang kanyang kalis at inilagay ang mutya ng bulkang hawak niya sa kanyang kamay kung saan naroon ang kalis. Matapos niyang gawin yan, ay bigla namang nagliyab ang kanyang buong katawan dahil sa mutyang bigay sa kanya ni Ragot. Pagsugod ni Roble sa demonyo, ay kasabay nito ang pag-usal niya ng mga espiritong sandatang kanyang ibabato sa demonyo.
Mabuti naman, Roble, at naisipan mong ibigay ang lahat ng kaya mo sa labang ito. Huwag kang mag-alala, dahil tutulungan kitang marating mo ang lugar ng iyong ama. Yan din naman, di ba, Roble? Yung pangarap mo? Wika ng demonyo habang umiilag sa bawat pag-atake ni Roble. Habang nagwiwika ang demonyo kay Roble, ay patuloy naman ang ginagawang pag-atake nito. Habang nagpapakawala si Roble ng mga espiritual na sandata, ay siya namang pagtulong sa kanya ng mga mandirigmang merong pakpak ng anghel. Pero kahit anong gawin nilang pag-atake sa demonyo, ay hindi pa rin nila ito tinatamaan. Napakaliksi ng demonyong kalaban ni Roble na parabang wala na itong kahinaan. Ang mga mandirigmang merong pangmalapitan na sandata ay gumawa na ng mga pana at palaso upang paulanan ng demonyo. Iisang palaso lang ang binibitawan ng mga ito, pero dumarami yon. Sa oras na mabitawan ito ng mga mandirigmang tinawag ni Roble. Habang patuloy ang kanilang pakikipaglaban sa demonyo, ay unti-unti namang nagkakaroon ng malay si Nongjem. Nang masipat ni Roble na gumagalaw si Nongjem sa kanyang kinaroroonan, ay bigla itong sumigaw ng, Nongjem! Huwag kang gumalaw! Huwag mo nang pilitin ang sarili mo! Hindi ka makakatulong sa digmaang ito kung mahuhulog ka dyan sa punong sinasapitan mo! Napakaraming maranhig sa baba ng punong kinaroroonan mo, maestro! Huwag ka nang gumalaw! pagmamakaawang sigaw ni Roble habang nakikipaglaban. Nang marinig ito ni Nongjem ay agad niya namang ikinalma ang kanyang sarili upang maiwasang mahulog sa kanyang sinasabitan. Nang makita ni Roble na hindi na gumagalaw ang kanyang maestro, ay agad din naman itong binalik ang kanyang wisyo sa pakikipaglaban. Makalipas lamang ang ilang minutong pakikipaglaban, ay biglang napuluputan ng isang mandirigma ang demonyo gamit ang kanyang tanikalang sandata. Habang nakapulupot ang ginintoang tanikala sa demonyo, ay siya namang paglabasan ng matatalas nitong mga tinik na siyang bumaon sa katawan ng demonyo. Nang masipat ni Roble ang pagkakataong yun, ay agad din naman itong sumugod sa kinaroroonan ng demonyo. Habang siya ay papalapit, ay siya namang pagsipat niya sa pagiging usok ng katawan ng kanilang kalaban. Paghampas niya ng kanyang kalis sa kinaroroonan nito, ay bigla itong nawala na parabang bula. Biglang umikot ang mga paningin ni Roble upang hanapin ang kinaroroonan ng demonyo. Pagsipat niya sa kinaroroonan ng dato, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang demonyong nasa likuran nito. Agad nitong hinawakan ang mga dato ng mga maranhig at kasabay nito ang pagbuga ng napakalapot na likidong apoy sa ulo ng mga dato ng mga maranhig. Okay, grabeng angas na itong maranhig, no? Alam nyo ba habang ninanarrate ko to, ibang-iba talaga yung kilabot na nararamdaman ko. Ang lupit lang talaga. As in, nagagandahan ako sa kwento na to. Pero sa ngayon kasi, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin. So, kagaya pa rin ng dati, kapag naka 1,500 likes tong video na to, isunod naman natin yung Lolo Mac. 5 episodes yun. So, pakishare naman, oh. Salamat sa inyo, ha. God bless.